Hi guys! For today's magluluto po tayo ng chicken afritada. Ang mga kailangan lang po natin ay mantika at bawang sibuyas. Siyempre, una ay sibuyas. At ang sunod, itong bawang. Ngayon, nilalagay na natin ng manok o chicken. Ganyan lang po ang hiwang ginawa ko. Halu-haluin. At ngayon ilalagay kong itong carrots. Kasi yung carrots, matagal siya maluto. At gusto ko sa carrots yung malambot. Ayoko ng half cook. So, like ko inuuna yung carrots. Ngayon po ilalagay naman natin ang patatas. Takpan po muna natin hanggang maluto. Ngayon, medyo luto na ang patatas at carrots. Ilalagay na natin ang mga seasoning. Pamintang. Yung paminta ko po yung crack lang. Nor cubes. Chicken po siya. Nilagay ko po isang buo. Pwede rin nyo rin po ilagay kalahati kung gusto nyo po. Pero ako nilagay ko 1 cubes. Tubig. Para may sabaw konti. At ngayon, yung quick and easy afritada sauce. Ilalagay ko po 2 kasi marami po kong nilutong manok. So, mas gusto ko yung mas makulay siya. At mas malasa. Kaya po 2 ilalagay ko na sauce. Ito po yung pangalawa. At ngayon, tatakpan po muna natin. At ilalagay natin itong toyo. Pagkalagay ng toyo, mag-wait ka lang ng mga 3 minutes to 4 minutes at luto ng ating chicken afritada. Ayan, okay na po. At luto na ang ating chicken afritada. Sana po nagustuhan nyo po ang simpleng pagluto ng aking chicken afritada. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thanks for watching and I hope you like this video and please don't forget to like and subscribe to my channel. Ayan po ang ating chicken afritada.